Hello mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. Ay, ito na nga po pala yung ating procedure kung paano po natin gagawin ang ating vaginal steaming. Sinulat ko na po dito sa aking notebook para wala po ako makalimutan at maituro ko po ng mas malinaw sa inyo kung ano po yung mga dapat gawin sa ating vaginal steaming. So mga dapat nyo pong ihanda plastic na timba, yung kailangan po ay pantay po sa inyong tuhod, yung tangkad niya, para kapag umupo kayo, uh, hindi kayo may hirapan o hindi kayo mangangalay sa inyong pagkakaupo. Kailangan nyo rin pong uh, tumabas ng plywood na kasha dun sa bibig ng timba, tapos yung po ibubutasan nyo, yung kasya lang po yung puerta, yung puerta or yung part po na may bukol ng Bartoling Cyst. Para po pang proteksyon, sa pagkapaso para hindi kayo masyadong mainitan. Kailangan nyo rin po ang healing galing oil. Yun po ang ating uh, pantunaw ng bukol. Kung wala pa po kayo nito, uh, advice ko lang po na humana po kayo ng healing galing outlet dyan po sa inyo. Kasi nationwide naman po, may mga healing galing outlet na po. yon talagang sinadya po ni Doktora E na magkaroon po para po sa ating mga Uh, pangailangan, lalong-lalo lalo na po ngayon na may pandemic siguro po uh, online uh, hanapin nyo na lang po yung kanilang mga page po sa online kasi ang alam ko, bawat outlet meron silang mga page online para maka-order po tayo ng mas mabilis at hindi na po natin kailangang lumabas pa ng ating mga bahay uh, kailangan nyo rin po ng medicine dropper uh, 3ml para saan ang medicine dropper? Ginagamit po yun para sa pagpapatak po ng hiling-galing oil sa ating pong puerta para po makapasok ito sa loob at uh, tulungang matunaw ng mas mabilis yung bukol o kung ano man po yung nag na naninigas sa ating reproductive organ. Uh, isang basong suka, tatlong basong tubig. Yan sa isang lutuan, takure or kasirola, pagsamahin nyo lang po mga idol yung uh, mixture po ng suka at tubig. Pakuluin nyo siya, yun, hanggang sa mag-mix mag po yung uh, tubig at saka suka. Yun, habang nagpapakulo po kayo ng ating pong mixture, uh, humiga po kayo doon sa part po ng inyong higaan na may malapit po sa dingding. Bakit po sa may dingding? Kasi makakatulong po yun dahil 'yung ating pong mga paa ay kailangang iangat po natin. So hindi po tayo mag-uunan sa ulo, instead po nasa puitan po 'yung ating unan para po tayo ay nakaangat. 'Yon, kapag naka higa na po kayo doon, magpatulong na lang po kayo sa inyong hubby uh, or sa inyong nanay, mama or sa mga kapatid nyo po na babae para matulungan kayo magpatak po ng 3ml ng healing galing oil sa inyong puwerta. Kapag nakapagpatak na po, unti-unti nyo po siyang ipapatak hanggang sa pumasok po lahat ng oil doon po sa inyong puwerta. Yan, kapag naubos na po yung laman niya ng 3ml medicine dropper, um, massage nyo naman po yung inyong uh, puson to pusod, pataas po yung masahe for 20 minutes. Massage lang po ng massage. Yun, syempre may healing galing oil para mas madali po nating mamassage. Yun, 20 minutes, ganun, uh, pataas, pataas ang massage. And after noon kapag namassage nyo na siya, siguro, siguradong na, kapasok na po yung healing galing oil sa inyong loob ng, uh, loob ng ating matres, yon, at na, napuntahan na rin niya yung mga part na may barabara bara or mga may bukol-bukol pagkatapos po ninyong magpatak at saka magmassage yon i-massage niyo na rin po yung part na may bukol po ng Bartholin's cyst no 20 minutes din po na gawin nyo. pero bago niyo siya i-massage uh, maglagay po kayo ng ng bote na may lamang mainit na tubig pwede po yung mga pinagtanggalan ng gamot ng vitamins na bote po doon yung uh, i-warm compress nyo siya. Yung idampidampin dampi lang po dun sa part na may bukol nyo. Tapos, pagka uh, naramdaman nyo na po yung init dun sa part na may bukol, i-massage nyo na rin po siya ng healing galing oil for 20 minutes. Mararamdaman nyo po kung matigas po yung bukol sa pagmamasage nyo po. Sa paulit-ulit na pagmassage, mararamdaman nyo na para siyang lumalapad yung inyong Bartolin cyst. So, pag gano'n na po, ibig sabihin, napapalambot po ng healing galing oil yung inyo pong mga bukol. Kaya, continuous lang po ng, pagpamas ng pagmamasage. Yun, 20 minutes, gawin nyo po yun. Pagkatapos po, uh, kapag nakapagmassage na po kayo, ng healing galing oil sa inyo pong mga may bukol, yun, pwede na po kayong tumayo at uh, i-prepare yung pong inyong pang steaming. Yun na nga po. Di, ganon na po mga idol, no? Ito, tayo na po kayo. Uh, prepare nyo na po yung mga kailangan nyo for vaginal steaming. Ilagay nyo na po sa ating pong inihandang timba yun pong mixture ng suka at saka tubig na pinakulo. At takpan nyo na rin po siya noong ating plywood na pre-prepare. At maupo po kayo doon is uh, siguraduhin nyo lang po na ang naka-expose lang po doon sa butas ng plywood ay yung uh, inyo pong may puerta or yung part po na may bukol ninyo ng Bartolin cyst. Yan. Tapos maupo lang po kayo doon for 20 minutes. So, yun. Pwede pong uh, kung lagpas ng 20 minutes at naramdaman nyo na meron pa pong init, di yun, inyo nyo na lang po, maupo lang po kayo doon hanggang sa mainit po yung inyong mixture. Gawin nyo lang po yun 2 to 3 times a day para po mas mapabilis yung pagtunaw po ng mga bukol na nasa ating abartoning uh, gland. Um, pwede rin po itong gawin na mga may mayoma Uh, isa rin po ito sa mga nakakatulong din sa kanila para po magkaroon ng uh, natural na operation po sa myoma. Ang alam ko po ay ginagamit din po ito sa iba't iba pang mga uh, karamdaman na, na may bukol sa part po ng ating reproductive. Yung mga kababaihan po na may mga bukol at ayaw magpo-opera sa doktor nagkukonsult po sila kay Dr. Edinel at ito po yung ginagamit nila na, na natural operation sa pagtunaw po ng mga bukol. Uh, paalala lang po, bawal po itong gawin kapag tayo po ay may menstruation or dinudugo, lalo na po yung sa mga may mayoma kasi po yung mga may mayoma may mga case po na ang mayoma po nila ay sila po ay nagbe-bleeding Huwag na wag po ninyong gagawin ang vaginal steaming kung kayo po ay may bleeding. Patuloy lang po ninyo itong gawin, tiagaan nyo lang po hanggang sa mawala po 'yung inyong bukol sa Bartholin's cyst. Ah, uh, ang ano po kapag regular niyo po siyang ginawa, massage siya kayong vaginal steaming, mararamdaman niyo po talaga 'yung pagkatunaw po ng bukol hanggang sa siya po ay ilabas sa tulong po ng vaginal steaming at makakaramdam po kayo ng ginhawa. Yun. Maraming salamat mga idol. Sana po yung makatulong.